Angel Locsin versus Robin Padilla. Sinong komunista? Ngayon, Dad, sabi ni Senator Robin Padilla in a controversial statement na sinabi niyang komunista daw siya o sinabi niya komunista ako. Ngayon naman, nag-react si Angel Locsin. Sabi niya, ha? Paano ka naging komunista? Nung panahon, ikaw ngayon mga nag-red tag sa amin Tapos ngayon, sinasabi mo pro-China ka pa. Yung sinasabi naman ng mga ibang maka-Robin Padilla, ng mga fancy Robin Padilla, baka pro-China siya kasi China is the only existing communist government na malakas today. Kaya baka yun yung ibig niya sabihin. Pero yung nga, sinasabi ng mga ibang tao na paano naging komunista si Robin Padilla? For one, he also has a religion which is Muslim. Kasi being a Muslim is something against communist ideology also. So ngayon, nalilito mga tao, what does he mean by saying komunista siya? Does he mean by the ideology or by siding with a country or a government that proclaims to be communist? Ano nakikita mo dito? Well, kasi pag sinabi mong komunista kasi, siguro sa kanyang pagkakaunawa, ito naman observation lang natin, ang ibig sabihin niyan kasi parang ang kanyang hangarin, pantay-pantay dapat lahat sa ating lipunan. Walang mayaman, walang mahirap, walang makapangyarihan, lahat pantay-pantay. It's a concept na idea, no? Parang, pero at the end of the day, yung sinasabi nga natin, kasi sa mundo natin, marami klase kasing pamamaraan sa pagpapatakbo ng pamahalaan, no? Meron tayong tinatawag na komunista, communism, meron socialism na medyo hawig sa komunista, at meron tayong tinatawag na capitalism, yung katulad sa Amerika, at meron din tayong tinatawag na mistiso, no? Na parang kapitalista na sosyalista. So sa ibang Europa, ganun sila, yung sosyalista na kapitalista. So ngayon, kung sinasabi kasi natin, ang ibig niyang sabihin ang kanyang hangarin maging pantay-pantay lahat sa isang pamahalaan, siguro yan isang magandang pangarap pero hindi talaga nangyayari sa ating lipunan, sa ating mundo. Kasi nga bakit kahit na sa China, kung uunawain mo, sa China kasi kahit na sabihin mong komunista sila, talaga may mga mayayaman pa rin, no? Lalo na yung mga nasa pamahalaan. Ang yung mayaman lamang, yung mga nasa pamahalaan. Pero kasi nga, dahil hindi sila umaasenso, umuunlad, kaya naging mistiso na talaga ang China. Hindi na sila talaga pure communism. Medyo mistiso sila na communism at the same time capitalism kasi they allow private businesses. Kaya lang yung mga gobyerno nila ang malakas pa rin, malaki pa rin ang kumbaga control sa mga nagnenegosyo. Pero pwede na magnegosyo doon. Kaya kahit na kasi nung panahon sinasabi natin na pure communism ang China, nakita naman natin na marami doon na mga nasa pamahalaan, sila lang yung mayaman, tapos yung mga pangkaraniwang mamayan, talagang mahihirap lahat. Bibili ng toilet paper, pumipila, bumibili ng pagkain, pumipila. Nakita na lang hindi epektibo yung communism sa isang bansa, kaya naging mistiso na sila ngayon. So yun siguro ang nakikita kong definisyon sa kanyang isip. No? Kaya nagkaroon sila ng pagtatalo kung anong ibig sabihin ng komunista sa mga sinasabi niya. Dad, aside from the away na meron si Senator Robin Padilla with his former co-star na si Angel Locsin, meron rin isang other thing brewing kasi there was a Chinese state media post na AI video na pinapakita ng mga Pilipino, mga unggoy sila. Tapos parang ginawa daw tayong puppet ng mga Amerikano, tapos parang winotterboat or hinose daw yung unggoy na Pilipino kasi we're trying to assert our fake rights daw dun sa Scarborough Shoal or sa West Philippine Sea. Ngayon, maraming mga Pilipino nagalit dito. In fact, the Filipino-Chinese Chamber of Commerce also denounced this video kasi sinasabi nila, grabe naman yan, China. Medyo foul naman yung video na yan kasi you're trying to make division rather than bring our two countries together. Philippine Coast Guard Commodore Jay Tariela also criticized the video saying na this is an insult to Filipinos, this is demeaning to Filipinos, and it is going against the UNCLOS at yung mga rights natin for the West Philippine Sea. Meanwhile, si Senator Robin Padilla was the only politician or only Filipino that we saw publicly na being criticized by netizens kasi dinefend niya yung video nito ng ginawa ng isang Chinese state media sa Facebook. Ang sabi ni Robin Padilla, na kasalanan daw ng Pilipinas, or specifically, he's pointing at Philippine Coast Guard Commodore Jay Tariela for starting this fight with China, na tayo daw ang gumawa ng first shot, na tayo ng insulto sa nation of China. At sinasabi niya, in defense of the video, sinasabi niya na hindi ba sa lahat, sa mata ng mga banyaga, especially mga colonizer, hindi ba unggoy ang mga Pilipino? So, syempre, mas nagalit ang maraming Pilipino at maraming mga netizens nagagalit kasi sinasabi nila, ano ba to si Senator Robin Padilla? He's elected by the Filipino people, but it sounds like dinidepensahan niya ang China at he's okay na bastusin tayo ng China. Of course, ang official statement naman ng Chinese government is sabi nila, hindi naman sila yung gumawa ng video na yun na unggoy ang mga Pilipino. So they denied it. Pero
netizens have pointed out that it is clear dun sa Facebook that it says this is a state-sponsored video by Chinese government. So it's very confusing. But what do you think that? Tama ba si Robin Padilla? Kasi many netizens are saying na parang sell out ata siya for the Chinese government and he's no longer fighting for the Filipino people. Or do you think that he's just trying to calm down tensions between China and the Philippines? Kasi recently nga, nagkaroon ng parang bakbakan with the Philippine Coast Guard and Chinese Coast Guard hitting each other with sticks daw in the open sea. What do you think that? Well, kasi alam mo, kung titingnan mo yung ginawa ng China na video, no? Kung sasabihin mong parang dinidepict nila tayo, parang ginagawa nila tayong mga mukhang unggoy, o mga unggoy ang mga Pilipino, kasi tayo, kahit na sabihin natin mistiso ang lahi natin, pero siyempre, ang puso natin, kaluluwa at ang ating citizenship ay Pilipino tayo, siyempre dapat kailangan natin ipaglaban yung ating bayan at ang ating lahi. No? So kung pag-uusapan kasi, pag sinabi nga natin nang iinsulto na yung kabilang partido, ito ba isang pang-iinsulto? Definitely, iniinsulto tayong mga Pilipino. No? So kumbaga, kung hindi ka magiging mahinahon, talagang nakakapikon itong kasing ganitong mga ginagawa nila. Pero kung titingnan mo kasi, may kasabihan, di ba? When there is an argument and one party starts insulting another one or discriminating another party or demeaning another party, ibig sabihin niya they've lost the reason in argument. Ibig sabihin, wala na silang maisip na tamang dahilan. Kaya ang ginagawa nila, nililihis na lang nila yung argument sa pamamagitan ng pang-iinsulto. So in this particular case, I would say, panalo ang ating mga kababayan, panalo tayo bilang sambayan, kasi nga pinapakita dito na wala na silang rationality, wala na silang reason na maipaglaban yung kanilang sinasabing kanila yung West Philippine Sea. Pagka gumamit na ng pang-iinsulto, pangungutya ang iyong ka-argumento, definitely alam mong talo na siya kasi wala na siyang ibang logic na maibato. Meron akong kwento riyan, no, nabasa ko rin sa isang pahayagan sa Inquirer ng isang pare na kolumnista na lagi kong binabasa. Sinasabi nga niya, may mag-asawa. Sabi nung lalaki, iniinsulto niya kasi yung asawa niyang babae. Sabi niya, alam mo, ginawa ka ng Diyos na maganda, pero napakatanga mo, sabi sa kanya. Sumagot naman yung babae kasi ininsulto niya yung babae. Kaya magaling din yung babae. Kaya maganda yung sagot niya. Sabi naman ng babae, alam mo, honey, pasalamat nga ako sa Diyos na ginawa niya akong maganda kaya ka naakit sa akin, sabi niya. Pero pasalamat ka dapat sa Diyos na ginawa niya akong tanga kaya ako naakit sa iyo. So bumalik sa kanya yung insulto, no? So yun ang sinasabi natin minsan, when you point a finger, 3 fingers point back at you. So yun ang nangyayari kasi dito, no? Sa akin, dapat ang argumento, hindi ganyan pandiliit, pangungutya, panduduro ng kapwa. Dapat yan ang argumento na sa tamang dahilan, na sa merong batayan ang ating argumento. Kasi kung gagamitin lang yung puwersa, pananakot, at ganyan mga pangungutya, ibig sabihin yan the other party has lost its standing, has lost its credibility, has lost its logic and reason to be able to be believable or credible in the eyes of the public. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Parties, ang tinutulak namin edukasyon para malaman nyo kung sino yung mga nagsasabi ng mga tamang mga statements at sino yung mga tamang may ideology na dapat nating sundin. Sa amin, naniniwala kami na dapat yumaman ng bawat Pilipino at para yumaman ng bawat Pilipino, kailangan ng edukasyon. At para magkaroon ng edukasyon ng bawat Pilipino, dapat to suportahan at bigyan ng mas malalim na diin. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang kailangan ng Pilipinas, better leaders para may better future ang bawat Pilipino. At kung gusto natin ng isang better future, kailangan natin itaas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino. Para lahat ng Pilipino, mas maganda ang mga choices nila, mas maganda ang trabaho na makukuha nila, at mas maganda ang kinabukasan nating lahat. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino through education. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Are the Filipinos worth dying for? Are the Filipinos worth fighting for? These are the questions that we have to answer in our hearts dahil wag natin kakalimutan, tuwing kinakanta natin ang Bayang Magiliw, ang huling katagayan, ang huling ang sentence diyan is napakasimple lamang, ang mamatay ng dahil sa iyo. So mga kababayan, kung tayo iniinsulto, tayo diniliit, tayo dinuduro, dapat nating ipaglaban ang ating pinagmulan. Dapat nating itayo ang bandera ng ating bayan dahil yan po ang aming paninindigan sa Ilocano Defenders Party List. Ako po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.